So hello guys. Okay. 1, 2, 3, 4. Hello guys. So welcome again for another video here in my vlog. Yeah. Saan pa ba? Ayan. So thank you for visiting again my vlog. Maraming salamat po sa pagbisita dito sa aking vlog muli. And muli, magkakaroon tayo ng panibagong unboxing video. Okay? So, ayun nga. So, bago tayo mag-start, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please don't hesitate to click that subscribe button and to like this video after you watch it. Okay? And, yeah. Yun na nga. Huwag na tayo magtagal. Tayo sinasabi, te. Ayun. So, ito nga. Meron akong bagong package na tumating from Lazada, from Shopee. From Shopee, yes. And, kasi nga paulit-ulit yung damit na sinusuot ko sa pagtuturo. So, may nakita akong isang item dun sa Shopee. At mura lang, super mura. 45 pesos per piece lang. 45 pesos per piece. And maganda yung print. So, kasi I'm not into quality. Kasi ang importante sa akin, maganda yung print. Kasi sa pagtuturo, kailangan, syempre, presentable. Tsaka more on mga bata yung tinuturuan ko. Kaya, kailangan marami silang nakikita mga eklabo, mga kulay yun, mga flowers, mga kung anik-anik sa damit mo, mga makulay, ganyan. So, nakita ko nga etong item na to sa Shopee. Then, nag-purchase ako. Dumating na nung isang araw. Binuksan ko na. Mamaya papakita ko sa inyo. Okay. So, binuksan ko na. Before pala ako nag-purchase, sabi ko nag-leave ako ng note dun sa seller. Sabi ko, kailangan maganda or makulay kasi nga since online tutor ako at mga bata yung mga tinuturuan ko, kailangan more on kid-friendly yung mga designs. So, let's see kung na-meet natin yung expectations. Okay? Ito na. Huwag na tayo magtagal. Ito na! Ayun. So, ayun. Di nakita nyo na, no? Ano sa palagay nyo? Pwede ba sa mga bata yun? Yung mga prints na nakita nyo, yung prints ng damit. Okay kaya siya sa mga bata? For me, my own opinion, parang hindi. Kasi, di ba, yung isa lang yung makulay, yung puti. Puti na may mga pink egla po. Pero the rest is black and white. And yung prints parang pang matanda. Personal opinion ko to, guys. Siyempre, yung iba maganda sa paningin nila. Sa akin, hindi. Pero, so far, okay naman. Kung hindi ko siya gagamitin sa pagtuturo, siguro okay naman. Pwede panlabas. Penny-wise or yung amount-wise, okay din kasi 45 pesos lang naman yung isa. 45 per piece lang naman at sulit na rin. Yun nga lang yung tela medyo manipis. So,
bagay sa klima natin dito sa Pilipinas kasi di ba dito mainit. So tama lang. So kung medyo conservative type, magdoble ka na lang. Pero tinry ko. Actually, suot ko ngayon. Eto, suot ko ngayon yung isa, black with circle dots. Yeah. Okay naman, napaka-comfortable niya sa isuot. Fresco. Tsaka silky yung feel. So, maganda. And for the price, I think 45 pesos is hindi ganun kamahal sa quality niya. Tama lang. In sa fitting naman, yung dalawa masikip sa akin. Tama. Pero yung tatlo, sakto lang. Yeah. Ayun. So overall, bigyan natin ng 5 stars si seller. Kasi mabilis yung delivery, maganda yung pagkaka-package niya, maganda yung pagkakalagay niya sa package, and safe yung package. And overall, nagustuhan ko naman yung quality. Pera lang dun sa designs. Hindi ko masyadong nagustuhan yung designs kasi nga black and white, puro black and white lang. So favorite color ko black and white, pero since nga for the kids nga yung purpose ko, dapat colorful, di ba? Pero overall, I will still give him a 5 stars kasi nagustuhan ko pa rin. Saka mukhang maganda naman eh. Ayan, kasi printed, hindi plain, hindi boring. Kasi madalas ang sinusuot sa pagtuturo dati, puti lang talaga. So, ayun nga. Overall, I like it. So, sa mga gustong bumili ng ganitong klaseng damit, pwede pang lakad. Pwede pang gala. Yeah. Okay, so thank you for watching, guys, and I hope nagustuhan niyo ang another unboxing video ko, and hope to see you again next time. And don't forget to hit that subscribe button and like, and kung meron kayong gustong i-share for my next content, type nyo lang dyan sa chat box or comment section, and yeah, I will try to do another kakaibang content. Okay? Medyo mahirap kasi mag-isip ng content. Alam niyo yun, mga vloggers, diba? So, see you next time on my next video, and I hope you have a good day. Magandang buhay sa ating lahat. Bye!